Mga ka-disciple, napansin niyo ba na maraming tao ngayon ang gustong ebidensya muna bago maniwala? Gusto nila ng sign, ng miracle, ng proof. Pero minsan, kahit may palatandaan na, hindi pa rin sapat. Panahon na muli para ibahagi ko sa inyo ang mensaheng nagbibigay buhay mula sa Ebanghelyo ngayong araw, October 13, Monday of the 28th week in Ordinary Time. Sa Ebanghelyo natin na yon mula sa Lucas 11:29-32, sinabi ni Jesus sa mga tao, "Masamang salinlahi ito, naghahanap sila ng palatandaan, ngunit walang ibibigay sa kanila kundi ang tanda ni Jonas." Tulad ni Jonas na naging palatandaan sa mga taga Ninive, gayon din ang anak ng tao, si Jesus, ay palatandaan ng kaligtasan. Sabi pa niya, nangaral si Jonas at nagsisi ang mga taga Ninive. Pero narito na ngayon ang higit pa kay Jonas. Mga ka-disciple, minsan gusto natin si Lord patunayan pa ang sarili niya. Lord, bigyan mo ako ng sign kung talagang mahal mo ako. O, Lord, ipakita mo sa akin kung totoo ka. Pero baka nakakalimutan natin, ang pinakamalaking sign ay nandun na. Ang buhay, kamatayan at muling pagkabuhay ni Jesus, iyon na ang tanda ng pag-ibig ng Diyos sa atin. Kung minsan nagdududa tayo, balikan lang natin ang krus. Hindi mo kailangan ng bagong himala kung mismong si Jesus ay naging himala na sa buhay mo. Kaya tanong ko ngayon, kapag walang sign, magtitiwala ka pa rin ba? Kapag tila tahimik si Lord, mananatili ka pa rin bang naniniwala? Mga ka-disciple, huwag na nating hintayin ang bagong palatandaan dahil ang Diyos nagpahayag na ng lahat sa krus ni Kristo. Manampalataya ka hindi dahil sa nakita mo, kundi dahil sa naniwala ka. Ako po si Brother Rai, online for Christ, offline with purpose. God bless.